lilitsyon. Aking nakita, litsyon na pula, mukhang malutong. Ang pera ni Mrs. na dapat ay hulog ko sana sa Palawan. So ayan nga po mga kayats to. At napunta na po tayo dito sa sikat at trending viral na kainan dito sa Mayambang, Pangasinan. Ito, kaya tara na at atin ang pasukin si Ate pasukin na natin ang kainan ni Ate at ni Kuya. Dito ay didiretso na sana ako kaso nakita ko yung dalawang Marites. Si Marites at si Marisol. Tinanong ko kung doon ba. Oo, doon daw kaya dumiretso na ako. Dito nga po ay nanatnang ko si Kuya na mekos mo na yan insan. Mekos na yan, kinamay na ni insan, kinamay na niya, pero sip yan dahil nakaglabs si insan. Mekos na yan, napakasarap naman. Sulit nga po ang aking pinayad. Abay, biruin mo. Abot kaya ang halaga, may anlilitsyon ka na. At ano pang hinihintay nyo? Ina kayo dito. Inyo na yung mga tabit-bahay nyo, Marites. Ayun, at dito si Kuya nagtanong nga po na kung vlogger pa ako. Sinabi niya kasi na ako daw yung vlogger na nag-comment doon. Yun, binigyan sila ng sticker. Kaya anong si Kuya, dali-dali, kinuha niya daw yung kukunin niya daw yung malaking litsyon pa sa labas. Run. Si Insan na nagmekos-mekos kanina, ayun, napadalawa ng sticker sa akin. Gusto ko sana mag-sharon, kaso tinamaan ako ng hiya. Binubuelo ko na yung plastiko sa bag ko. Binubunot ko na, kaso napansin ako ni Kuya. Kaya pinalik ulit yung supot sa bag ko. Hayaan mo sa susunod sa aking pagbalik. Sisiguraduhin ko magsasharon ako. Kukuha ko ng supot at isusupot ko muna o kunin ko. Kaya sa susunod, isasama ko talaga dito yung mga Marites kong kapitbahay. Sama ko na si Marisol.